Mabilis na bumaba ng Mount Ducono ang mga turistang umakyat sa bukana nito. Ayon sa lokal na ulat, nagbuga ng maitim na ash cloud ang bulkan na tinatayang nasa 8,000 feet ang taas. Mga detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Rikki Mathay. At ako si Rikki Alagao Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong Miyerkules ng gabi. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nagalit sa pag-alis sa bansa ni dismissed Bamban Mayor Escoda. Mababang kapulungan ng Kongreso maglalaan ng pondo laban sa MPOX. U.S. State Secretary Antony Blinken nasa Qatar para isulong ang ceasefire deal sa Gaza. Ilang kilalang mga personalidad na kilahok sa Day 2 ng Democratic National Convention. Inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang galit sa pag-eskapo sa bansa ni dismissed Bamban Mayor Escoda. Ayon sa ulat, nakaalis sa Pilipinas ang pinatalsik na alkalde noong July 18 gamit ang kanyang Philippine passport at tumungo sa Singapore at kasalukuyang nasa Indonesia ngayon. Saad ng Pangulo na mananagot ang mga taong nasa likod ng pagtaka sa bansa ni Ko. Giit ni PBBM, ang pag-alis ni Ko ay patunay ng katiwalian nito na sumisira sa justice system ng bansa at sumisira sa tiwala ng publiko. Dagdag ni Marcos, mapipilitan ng administrasyon na ilantad ang mga salarin na nagtaksil sa tiwala ng mga tao at tumulong kay Ko. Tinukoy din ng Pangulo na may umuusad ng investigasyon hinggil dito. Wala rin anyang puwang sa gobyerno ang sinumang naglalagay ng personal na interes kaysa sa paglilingkod sa sambayan ng Pilipino ng may dangal, integridad at katarungan. Matatandaang iniutos ng Office of the President sa Department of Justice at Department of Foreign Affairs na kanselahin ang Philippine passport ni Ko sa kanyang kamag-anak at iba pang sangkot sa POGO operations. Inanunsyo ng Quezon City na inilagay na nila sa quarantine ang 41 individual na nagkaroon ng close contact sa unang pasyente ng MPOX sa Pilipinas. Natagpuan ang unang kaso ng MPOX sa Pilipinas ilang araw lamang matapos ideklara ng World Health Organization ang sakit bilang global health emergency. Sinabi ni Quezon City Mayor Maria Joy Belmonte na ang 33 taong gulang na pasyente Pilipino ay nagtungo sa isang dermatology clinic at isang massage spa sa E. Rodriguez Avenue, Quezon City. Ayon sa City Epidemiology and Surveillance Unit, mabilis silang na-identify ang mga individual na nagkaroon ng close contact sa nasabing pasyente. Kaagad rin nilang inilagay ang mga ito sa quarantine upang pigilan ang pagkalat ng sakit. Inihayag ng mababang kapulungan ng Kongreso na handa itong maglaan ng supplementary budget para labanan ng MPOX virus sa bansa. Kabilang sa ilalaan ng pondo ang libreng gamot, bakuna at pagpapagamot sa ospital sa mga matatamaan ng sakit. Kasunod dito ng pagdeklara ng World Health Organization sa MPOX bilang isang global health concern. Sa regular press conference sa Kamara, sinabi ni House Deputy Majority Leader at dating Health Secretary Janet Garin na ipinag-utos ni House Speaker Martin Romualdez na kung kinakailangan ay magpatibay ng pondo ang Kongreso na magagamit ng gobyerno laban sa MPOX. Niya na kung anong mga kailangan na i-activate para bumili ng libreng gamot at hindi mapunta sa pasyente ang burden. So, I believe, sa limitado kong alam, the thrust of the government is to provide free testing, free hospitalization, and free antivirals dun sa mga nangangailangan. Sa loob ng halos 8 buwan ay tumaas ang dengue cases sa Pilipinas.
Ayon sa Department of Health or DOH, umabot na po sa kabuang 150,354 ang naitalang dengue cases simula January 1 hanggang August 10. Ang bilang na ito ay mas mataas ng 39% kumpara sa parehong panahon noong nakaraang taon. Anila, lahat ng rehiyon sa Pilipinas maliban sa Socsargen, Zamboanga Peninsula at Bicol ay tumaas ang bilang ng mga kaso ng dengue. Sinabi rin ng DOH na 376 naman ang nasawi dahil sa dengue sa buong bansa. Ang dengue ay may seasonal pattern kung kaya't inaasahan na ng ahensya na tataas pa ang bilang ng mga magkakasakit ng dengue sa mga susunod na buwan ng tag-ulan. Payo pa ng DOH sa publiko, ugaliin itong maging malinis ang paligid ng kani-kanilang mga bahay at itapon kaagad ang mga containers na may stagnant water upang hindi pamugaran ng mga lamok na nagdudulot ng dengue fever. Unacceptable at dapat lamang na magsumite ng diplomatic protest ang Department of Foreign Affairs laban sa China. Yan ang sinabi ni Senate Majority Leader Francis Tolentino matapos masira ng Chinese Coast Guard ships ang dalawang patrol vessels ng Philippine Coast Guard sa Escoda Shoal. Ang BRP Bagakay at BRP Cape Engaño ay nagsasagawa ng resupply mission sa Patag at Lawak Islands noong August 19 nang sila ay banggain ng Chinese Coast Guards. Dahil rito, hinimok ni Senator Tolentino ang National Security Council na pagpulungan nito ang paghingi ng danyo sa China. Anya, sa ilalim ng Part 15 ng United Nations Convention on the Law of the Sea or UNCLOS, ang may-ari ng barko, ito man ay pag-aari ng Estado o pribado man ito ay maaaring panagutin sa nangyari. Dahil sa nasabing insidente, kinwestiyon tuloy ni Tolentino ang sinseridad ng China at kung seryoso ba ito sa mga pinagkasunduan ng Manila at Beijing sa nangyaring bilateral consultative meeting kamakailan. Ikakasa sa susunod na taon ang hanggang 7,000 pisong annual medical allowance na ipagkakaloob sa mga public school teachers at iba pang empleyado ng gobyerno. Ayon sa Department of Education o DepEd, papagkakalooban ng annual medical allowance ang mga eligible government civilian personnel. Kabilang dito ang mga guro ng pampublikong paaralan sa ilalim ng Executive Order No. 64. Magsisilbing subsidiya ito sa halaga ng ilang benepisyo mula sa Health Maintenance Organizations or HMOs. Higit pa rito, sisimulan na sa school year 2025 to 2026 ang pagkakaloob ng 10,000 pisong teaching allowance o CHOC allowance sa mga guro sa pampublikong paaralan. Nakatakdang saksihan ni Brazilian Foreign Minister Mauro Vieira ang pagpirma ng 3 kasunduan sa kanyang opisyal na pagbisita sa Pilipinas sa Agosto 23. Ayon sa Department of Foreign Affairs, ito ay magiging isang one-of-a-kind na pagbisita ng isang foreign minister ng Brazil simula nang maitatag ang ugnayang diplomatiko ng dalawang bansa. Sa isang pagpupulong, tatalakayin ng Foreign Affairs Secretary Rikki at Vieira ang kasalukuyang estado ng relasyon. Kasama na rin ang mga oportunidad upang paunlarin pa ang kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at ng Brazil. Kabilang sa mga kasunduang pipirmahan ay tungkol sa teknikal na kooperasyon sa mapayapang paggamit ng outer space at edukasyon. Magpapalitan rin ang dalawang foreign ministers ng pananaw sa iba't ibang issue, kabilang na dyan ang kalakalan, agrikultura at depensa. Mahigit 3,500,000 estudyante ang naaapektuhan ng suspensyon ng face-to-face classes sa ilang paaralan sa Metro Manila, Calabarzon at Mimaropa. Ito ay dahil sa nakitang volcanic smog o VOG mula sa Taal Volcano. Ayon sa datos ng Department of Education o DepEd, umabot sa 2,967 mga paaralan sa mga nasabing rehiyon ang naaapektuhan ng VOG. Samantala, ilang sa mga paaralang nagsuspinde ng in-person classes simula noong August 19 ay nag-anunsyo na ng face-to-face classes habang ang iba, kagaya ng Calabarzon, ay wala pang inilalabas na anunsyo. Susunod, Thailand nakapagtala na rin ang unang kaso ng Mpox. Democratic National Convention, binisita ni former President Barack Obama.
At Donald Trump binatiko si Kamala Harris bilang pro-crime at anti-police. Iba pang detalye ng mga balita sa pagbabalik ng mata ng Agila International. Si Emma Tiglao. Ako naman po si Diana Menezes. Iniimbitahan po namin kayo na makitakbo na po sa Net 25 Fun Run sa August 26, 2024. Monday po yan sa Philippine Arena, Ciudad de Victoria, Bukawe, Bulacan. Isama na ang iyong buong pamilya at barkada and register na po by scanning this QR code sa inyong mga screen. Net 25 Fun Run, see you there! Parang blockbuster talaga itong food park today. Ang haba ng pila, oh. Aba, ready ka. Hindi, ano palit sa katawan baka marami. Hindi na, ako na. Dili. Baka mabigyan mo ako ng racket. Bakit hindi pa ba sapat yung extra na kinikita mo sa mga delivery ng food park? Narinig ko kasi si Chino at si Benz nag-uusap. Tsaka itong si Kim Arellano, talino, kabait. Ang gusto niya yung long-term relation. Si Chino may nireretong babae. Hindi naman ako na-inform. Photo booth na pala tayo dito sa food park. Di ba? Kahit ano gagawin ko, Kimberly. Pansinin mo lang ako, Kimberly, my love. Anong my love ka dyan? Oy, talaga magpropose ka pa sa empleyado ko. Lumayas ka nyo. Kaibigan, pakakabe ka naman. Let's get together sa Net 25. Sa Net 25. This portion is brought to you by Robic Builders. Natuklasan ng Thailand ngayong Miyerkules ang isang kaso ng mpox sa isang lalaking European na dumating mula sa Africa noong nakaraang linggo. Kasalukuyan ng hinihintay ng mga otoridad sa Thailand ang resulta ng mga pagsusuri upang matukoy ang strain ng virus. Nito, itinuturing nila ang kaso na parang kapareho ng strain na laganap sa Democratic Republic of the Congo. Ang pasyente, isang 66 na taong gulang na European na residente ng Thailand, ay dumating noong Agosto 14 mula sa isang bansa sa Africa kung saan kumakalat ang clade 1 form ng mpox. Inaantabayan na naman ng mga otoridad ang resulta ng kanyang pagsusuri na inaasahan na lumabas na sa Biyernes nitong linggo. Bilang pag-iingat, sinusubaybayan din nila ang 43 tao sa bansa na maaaring nagkaroon ng close contact sa pasyente. Ang Golkar na pangalawang pinakamalaking partido sa Indonesia ay nagtalaga ng isang matalik na tagasunod ni President Joko Widodo bilang bagong pinuno nitong Miyerkules. Maaaring magbigay daan ito sa Pangulo na mapanatili ang kanyang impluwensya sa politika kahit matapos bumaba sa posisyon niya sa Oktubre. Si Energy Minister Balil Lahadalia na kilalang kanang kamay ni Jokowi ang napiling magiging leader ng partido sa taunang Annual Congress ng Golkar. Ayon sa mga miyembro ng partido, tahimik na tinutulungan ni Jokowi na palakasin ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng partido bago siya bumaba sa pwesto. Sa kanyang talumpati sa Kongreso, binigyan diin ni Balil na dapat magkaisa ang partido. Nagbigay din siya ng pahiwatig na babala sa mga miyembro na sumunod ang mga ito sa mga direktiba ng kanilang partido.
Sinabi ni Prime Minister Narendra Modi na ibabahagi niya ang kanyang pananaw para sa isang mapayapang resolusyon sa labanan sa pagitan ng Ukraine at Russia sa kanyang pagbisita sa Kiev. Umalis na si Prime Minister Modi patungong Poland nitong Miyerkules at nakatakdang bisitahin ang Kiev sa Biyernes. Paulit-ulit na nananawagan ng India sa Ukraine at Russia na gamitin ang dialogo at diplomasya upang maresolba ang kanilang mga hidwaan. Hinihikayat naman ang mga lider ng Ukraine at India na tumulong sa muling pagbangon ng ekonomiya ng Kiev na nawasak ng digmaan. Ito ang kauna-unahang magiging pagbisita ng isang Indian Prime Minister mula nang maitatag ang ugnayang diplomatiko sa pagitan ng dalawang bansa. Inilunsad ng Ukraine ang isa sa pinakamalalaking drone attacks nito sa Moscow nito Miyerkules habang patuloy na sumusulong ang kanilang pagsalakay sa Kursk. Ayon sa Ministry of Defense ang Russia, pinabagsak ng kanilang air defense forces ang 11 drones sa ibabaw ng kabisera ng bansa. Wala pang naiulat na pinsala o namatay sa pag-atake, subalit ito ay bahagi lamang na mas malawak na atake sa teritoryo ng Russia. May kabuuang 34 na drones ng Ukraine na winasak ng mga air defenses ng Russia sa iba pang rehiyon katulad ng Bryansk, Belgorod, Kaluga at Kursk. Ang ataking ito ay naganap din habang patuloy ang pagsulong ng Ukraine sa rehiyon ng Kursk na nasa loob ng teritoryo ng Russia. Sa isang unannounced visit ni Russian President Vladimir Putin sa Chechnya, sinuri niya ang mga sundalo at volunteers na naghahanda para sa digmaan sa Ukraine. Naganap ito habang patuloy na nilalabanan ng Moscow ang paglusob ng Kiev sa rehiyon ng Kursk. Sinalubong ng leader ng Chechnya na si Ramzan Kadyrov si President Putin bago sila bumisita sa isang Special Forces Academy at makipag-usap sa mga sundalo rito. Mahigit 47,000 ang mga sundalong Chechen na ang ipinadala mula nang magsimula ang digmaan laban sa Ukraine. Pinuri ni Putin ang mga sundalo, lalo na ang mga voluntaryo, at sinabing hanggang may mga taong katulad nila sa Russia ay mananatili itong malakas. Samantala, bumisita rin siya sa kauna-unahang pagkakataon sa bayan ng Beslan kung saan pinatay ng mga religious extremists ang mahigit 300 tao, kabilang ang 136 na mga bata. Hindi bababa sa 20 Palestino ang nasawi matapos magsagawa ang Israel ng isang airstrike sa isang palengke at paaralan na ginagamit bilang temporaryong tirahan ng mga napilitang lumikas dahil sa giyera. Naganap ang insidente sa Deir el-Balah sa Central Gaza kung saan maaaring tumaas pa ang bilang ng mga masasawi dahil sa mayroong nasa malubhang kalagayan ang ibang biktima. Marami rin sa mga biktima ay bata na nasa kritikal na kalagayan sa mga pagamutan doon. May ilang biktima rin na ang natabunan matapos ang pag-atake sa paaralan kung saan patuloy ang ginagawang paghahanap ngayon ng mga otoridad. Dumating na sa Qatar si U.S. Secretary of State Antony Blinken para ipagpatuloy ang pag-uusap ukol sa ceasefire deal sa Gaza. Israel has now accepted that proposal. I heard that directly from Prime Minister Netanyahu yesterday. And we hope and expect that Hamas will do the same. And over the coming days, we are going to do everything possible to one, get Hamas on board with the bridging proposal, and then to make sure that both parties work on and agree to necessary details of implementation that would allow everything to go forward. On the fierce urgency of now, this needs to get done, and it needs to get done in the days ahead, and we will do everything possible to get it across the finish line. Una nang nakapulong ni Blinken si President El-Sisi sa Cairo, Egypt. Kabilang kasi ang US, Egypt at Qatar sa mga tumatayong mediators para magkaroon ng ceasefire sa pagitan ng Israel at Hamas. Magugunit ang una nang bumisita si Blinken sa Israel at nakausap niya si Prime Minister Benjamin Netanyahu. Sa nasabing pag-uusap ay may nakita si Blinken na malaking tsansa na maipatupad na ang ceasefire deal. Nilalaman ng ceasefire ang pagpapalaya sa mga bihag at ang tuluyang paglayas ng mga Israel forces sa Gaza. We need to get the ceasefire and hostage agreement over the finish line, and we need to do it now.
time is of the essence. Time is of the essence because with every passing day, the well-being and lives of the hostages are in jeopardy. Time is of the essence because every single day, women, children, men in Gaza are suffering without access to adequate food, medicine, and at risk of being wounded or dying in fighting that they didn't start and they cannot stop. And time is of the with every passing day. Nasasakupan. One of them is very clear that the United States does not accept any long-term occupation of Gaza by Israel. More specifically, the agreement is very clear on the schedule and the locations of IDF withdrawals from Gaza, and Israel has agreed to that. Pinagbawalan na ng Taliban na makapasok sa kanilang bansa si United Nations Special Rapporteur Richard Bennett. I'm unable to report improvements in the human rights situation, certainly not for women and girls whose predicament has only worsened, nor for others in the population who are marginalized, associated with the former Islamic Republic, or who resist or even disagree with the Taliban's ideology. Inaakusahan ng grupong namumuno sa Afghanistan si Bennett at ang United Nations na nagpapakalat umano ng propaganda laban sa kanilang paniniwala. Naatasan si Bennett ng United Nations Human Rights Council noong taong 2022 na bantayan ang sitwasyon ng karapatang pantao sa naturang rehiyon, isang taon matapos mamuno ng grupo ng Taliban. Nakasaad naman sa ulat ni Bennett, ang pagtrato ng Taliban sa kababaihan ay maihahambing na halos sa crimes against humanity. We also draw to the Council's attention our deep concern that these serious deprivations of women and girls' fundamental human rights and the harsh enforcement by the de facto authorities of their restrictive measures may constitute the crime against humanity of gender persecution. Grave, systematic and institutionalized discrimination against women and girls as is at the heart of Taliban ideology and rule, which also gives rise to concerns that they may be responsible for gender apartheid. Ayon kay Taliban Foreign Ministry spokesperson Abdul Kahar Balki, hindi na bibigyan si Bennett ng visa papasok ng Afghanistan. Wala pang komento ang Human Rights o ng UN Human Rights Council patungkol sa sitwasyon. Ilang mga bigating personalidad ang inaasahang magtatalumpati para sa ikalawang araw ng Democratic National Convention. Ilan sa mga ito ay sina dating US President Barack Obama at ang kanyang may bahay na si Michelle Obama, si Second Gentleman Doug Emhoff at ilang pang mga kilalang politiko. Nagbigay ang mga ito ng kanilang talumpati ng pagsuporta kay US Vice President Kamala Harris bilang kanilang pambato sa pagkapangulo at ang running mate nito na si Minnesota Governor Tim Walz. Sa isang madalang na pagpapakita ng suporta ng dating presidente ay binatikos niya ang administrasyon ni Trump na sumunod matapos ang kanyang termino. There's the childish nicknames, the crazy conspiracy theories, this weird obsession with crowd sizes. It just goes on and on and on. The other day I heard someone compare Trump to the neighbor who keeps running his leaf blower outside your window every minute of every day. Now, from a neighbor, that's exhausting. From a president, it's just dangerous. Pinuri din niya ang kapwa-presidente niya sa Democratic Party na si Joe Biden na tinawag niyang tagapagtanggol ng demokrasya ng kanilang bansa at lalo na isa niyang matalik na kaibigan. History will remember Joe Biden as an outstanding president who defended democracy at a moment of great danger.
And I am proud to call him my president, but I am even prouder to call him my friend. At bago siya nanawagan sa kanyang mga kapartido na ipaglaban ng bansang pinaniniwalaan nila, bago niya ibigay ang kanyang pinal na pag-endorso sa tambalan ni Kamala Harris at Tim Walz. Now, the torch has been passed. Now it is up to all of us to fight for the America we believe in. We do not need 4 more years of bluster and bumbling and chaos. We have seen that movie before, and we all know that the sequel is usually worse. America's ready for a new chapter. America's ready for a better story. We are ready for a President Kamala Harris. Magugunitang sa unang araw ng DNC ay nanguna si US President Joe Biden at dating First Lady Hillary Clinton ang nagpahayag ng suporta kay Harris. Habang tinapos naman ni Vice President Kamala Harris ang convention matapos magbigay ng malakas na mensahe palaban sa kanilang kalaban sa Republican Party. As we all know, this campaign is not just about us versus Donald Trump. This is not just about us versus Donald Trump. This is about 2 very different visions for our nation. One, ours, focused on the future. The other, focused on the past. And Wisconsin, we fight for the future. 2 middle-class kids, one born in Oakland, California, to a working mom. The other, a son of the Nebraska Plains who grew up working on a farm. I worked at a McDonald's. But only in America is it possible for them together to make it all the way to the White House. Only in America. Do we believe in freedom? Do we believe in opportunity? Do we believe in the promise of America? And are we ready to fight for it? And when we fight, we win. God bless you, and God bless the United States of America. God bless. Sa kanyang pakikipag-usap sa kapulisan ng Michigan State, binatikos ni former President and Republican frontrunner Donald Trump ang pagiging pro-crime at anti-police ng Vice Presidente at kalaban sa pagkapresidente na si Kamala Harris. We're here today to talk about how we are going to stop the Kamala crime wave that is going on at levels that nobody's ever seen before. And she is, as you know, the most radical left person ever even thought of for a high office, certainly for the office of president. People don't know the real Kamala, but I do, and people that do what I do, they also know. Inakusahan nito si Harris ng pagiging anti-police noong ito ay nanunungkulan bilang District Attorney ng San Francisco taong 2000. Ayon pa sa dating Pangulo ng Estados Unidos, tumaas ang krimen sa kanilang bansa noong magsimula ang administrasyong Biden-Harris. Nangako naman si former President Trump na tatanggalan niya ng pananagutan at proprotektahan pa niya ang sinumang pulis na masasangkot sa krimeng kaugnay sa pagpigil ng mga kilos protesta at paghuli ng mga migranteng tumatawid sa US-Mexico border. Nais din ni Trump na matanggal sa tungkulin ang mga district attorneys na nagpapahirap umano sa mga pulis na gawin ang kanilang trabaho sa takot na masangkot ang mga ito sa kaso. Noong taong 2020, maaalalang sinuportahan ni Kamala Harris ang Defund the Police movement.
Well, if it was up to them, you wouldn't even have the men behind me, people behind me, representatives behind me. You wouldn't have them. They wouldn't have a job. They think it's going to just police itself. Everything's going to take care of itself. Victims of crime, very closely. Ang Defund the Police movement ay ang panawagan na magbawas ng budget na nilalaan sa pagpapalakas ng puwersa ng kapulisan kapalit ng pagdagdag ng budget para sa social services, mga pabahay at edukasyon. Ang naturang resolusyon ang naging resulta ng nationwide Black Lives Matter protests na nagmula sa pagpaslang kay George Floyd. Over the past 4 years, the Marxist left has waged a vicious war on law enforcement in our country. They've taken away the dignity and the spirit and the life of some of these police officers, and that's why you see it. The crime is so out of control in our country. I mean, you have cities, I will say this, the top 25, almost all are run by Democrats, and they have very similar policies. It's just insane. But you can't walk across the street to get a loaf of bread. You get shot, you get mugged, you get raped, you get whatever it may be. And you've seen it, and I've seen it. And it's time for a change. We have to bring back our cities. We have these cities that are great cities where people are afraid to live in them. And they're fleeing the cities of our country. Susunod, mga turista tumakas sa biglang pagbuga ng asupre sa isang bulkan sa Indonesia. Mga turista naman sa China dumarami dahil sa pagpapagaan ng visa rules. At Taylor Swift inilabas ang bagong music video sa Eras Tour. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka na mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa new era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal.
Kasalukuyang pinag-aaralan ng gobyerno ng Pilipinas na maghain ng kaso sa United Nations laban sa China matapos ang pinakahuling dangerous at reckless maneuver ng China Coast Guard o CCG sa West Philippine Sea o WPS. Matatandaang nagdulot ng pinsala at panganib sa dalawang barko ng Philippine Coast Guard o PCG ang magkasunod na pagbangga ng dalawang CCG vessels sa BRP Cape Engaño at BRP Bagakay malapit sa Escoda Shoal. Nasa gitna ng resupply mission patungo sa Patag at Lawak Islands ang dalawang barko ng PCG nang naganap ang banggaan. Giit ng China Coast Guard, pumasok ang barko ng PCG sa katubigan ng Shanbin Zhao sa bahagi ng Nansha Shundao ng Beijing. Mariing nanindigan ang Pilipinas na nasa loob ng Exclusive Economic Zone o EEZ ng bansa ang Escoda Shoal. Sinabi ni PCG spokesperson for the WPS Commodore J. Tariela na ayon sa itinakda ng United Nations on the Law of the Sea o UNCLOS, bahagi ng EEZ ng bansa ang Escoda Shoal na 139 kilometers o 75 nautical miles ang layo sa baybayin ng Palawan. Sa bahagi ng PCG, patuloy ang pagkalap ng mga ebidensyang magdidebunk sa paratang ng China sa paggiit nitong ang barko ng PCG ang siyang intensyonal na bumangga sa barko ng CCG. Actually, the Philippine Coast Guard is just gathering all the evidence, all the pieces of evidence that would debunk the claim of China. And even, di ba, nakita nyo, they showed a video. Parang the intent of that is to tell the world na, oh, kita mo, kami ang binangga ng China, ng Philippines rather. But again, we'll just wait for all the documents, pictures and videos that the Philippine Coast Guard will release, maybe later on, showing otherwise. Subalit, bago pa man ang naganap na naturang insidente, inihayag na ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang mas lumalaking presensya ng China sa WPS. Sinabi ni Philippine Navy spokesperson for the National Task Force for the WPS, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, nasa 41 Chinese vessels ang namataan malapit sa Ayungin Shoal noong August 13 hanggang August 19 at higit sa 6 na mga barko naman ang namataan sa pagitan ng August 6 at August 12. Ilang taon na ang lumipas nang napagdesisyonan ng Permanent Court of Arbitration o PCA sa The Hague, the Netherlands, na ipawalang bisa ang 9-dash line sa South China Sea na sumasakop sa ilang maritime zones ng Pilipinas. Sa bahagi ng China, hindi nila ito tinatanggap dahil sa paniniwalang unipolar o one-sided ang desisyon ng PCA. Dito po nanindigan ang Beijing sa kanilang expansive territorial claims. Naglabas pa ito ng 10-dash line, ang updated version ng kanilang 9-dash line claim. Sa harap nito, tuloy pa rin ang hidwaan ng China, Pilipinas at ibang mga bansang may sariling territorial claims sa South China Sea. Subalit bakit hindi matanggap ng China ang desisyon ng PCA sa ipinagkaloob na arbitral ruling sa Pilipinas? Alinsunod po sa UNCLOS, ikinukonsidera na nasa loob ng EEZ ng Pilipinas ang lahat ng nasa 200 nautical miles mula sa baseline ng ating bansa. Ibig sabihin, ang Scarborough o Bajo de Masinloc na nasa 124 nautical miles mula sa Zambales, Ayungin Shoal na nasa 104 nautical miles kanluran ng Palawan at Escoda Shoal ay teritoryo po ng Pilipinas. Maaaring maituturing na kabawasan sa isinasagawang pagpapalawig ng teritoryo ng China ang arbitral ruling sa Pilipinas kaya lubusan ang pagtanggi ng Beijing sa naging desisyon ng PCA. Kung tatanungin, bakit tuwirang inaangkin ng China ang Escoda? Anong meron sa lugar na ito at bakit ito napakahalaga? Ang Escoda Shoal po o Sabina Shoal ay isang coral reef formation na tahanan ng maraming yamang dagat. Pero noong buwan ng Abril ay natuklasan ng PCG na tambak na po ng crushed coral reef sa Escoda dahil sa reclamation activity ng bansang China.
Ayon sa Philippine Navy, nasa higit 3,000 hektarya na ang kabuuang na-reclaim ng China sa loob ng EEZ ng bansa. Pinaniniwala ang maaaring naghahanap ng langis ang China dahil ang Escoda ay malapit sa recto bank na mayroong oil deposits. Tinatayang 2 o 3 beses na mas malaki ito kumpara sa Malampaya gas field sa Palawan, ayon po yan kay retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio. Nitong August 15, sinabi ni Tariela na bahagi ng maritime operation ng CCG ang Chinese Maritime Militia dahil sa ikinikilos nito sa Escoda Shoal. Giit ni Tariela, hindi dapat ipagkatiwala ng Western and Central Pacific Fisheries Commission sa CCG ang responsibilidad na labanan ang iligal na pangingisda sa lugar. Saad ni Tariela, hindi man lamang kinwestiyon ng CCG ang presensya ng Chinese Maritime Militia sa Escoda Shoal noong nakaraang linggo kahit walang senyales ito ng pangingisda sa lugar. Samantala, nakipagpulong ang National Security Advisors ng Pilipinas at Estados Unidos ngayong Miyerkules upang talakayin ang ginawang panghaharas ng China sa Scarborough Shoal at Escoda Shoal sa West Philippine Sea. Ayon sa readout ng White House, nag-usap sa telepono sina Philippine National Security Advisor Eduardo Año at ang U.S. counterpart nitong si Jake Sullivan. Saad ng ehensya, nagpalitan ang 2 opisyales ng impormasyon hinggil sa kasalukuyang lagay ng maritime security sa rehiyon. Binigyan diin ni Año ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea alinsunod sa international laws, kabilang po ang UNCLOS at ang 2016 Arbitral Award. Hindi rin paawat ang Philippine Navy na maprotektahan ang malawak na EEZ ng Pilipinas. Sa katunayan, inihayag ng Philippine Navy na plano nitong mag-deploy ng gunboats para madepensahan ang territorial integrity ng bansa na siyang mandato ng AFP. Sa bahagi naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., naniniwala itong madaraan pa sa mapayapang usapan at negosasyon ang pagresolba sa tensyon sa pinag-aagawang teritoryo. Matatandaang muling pinagtibay ni PBBM ang posisyon ng Pilipinas sa soberanya at jurisdiksyon nito sa WPS sa natapos na State of the Nation Address noong buwan ng Hulyo. Ang West Philippine Sea ay hindi kathang-isip natin lamang. Ito ay atin. Ito ay At ito ay mananatiling atin hanggat nag-aalab ang diwa ng ating minamahal na bansang Pilipinas. Hindi napapagod ang PCG at AFP sa pagmonitor at pagtiyak sa seguridad ng ating bansa mula sa mga puwersang nagtatangkang yurakan ang ating karapatan at ang soberanya ng teritoryo ng Pilipinas. Ang matapang na pagtatanggol na ito ay isang patunay ng pagmamahal sa ating bayan. At bilang mga mamamayang Pilipino ay maging inspirasyon nawa ito sa atin na lalong pagsikapang huwag magpalinlang sa mga naratibo na sumisira sa katotohanan hinggil sa West Philippine Sea. Umeska po para makaligtas ang ilang mga pasaway na turista na umakyat sa bukana ng Mount Diucono, isang active volcano sa Indonesia. Kita sa video ang pagbuga ng maitim na asupre ng bulkan habang bumababa ang ilang turista mula sa bukana nito. Ayon sa lokal na ulat, nasa 400 to 800 degrees Celsius ang temperatura ng bulkan nang sumabog ito. Wala namang naiulat na nasaktan sa insidente. Inilikas ang nasa mahigit sa 7,000 katao sa probinsya ng Liaoning sa China dahil sa matinding pag-ulan.
Pinangunahan ang pagsagip sa mga residente na hindi makaalis sa kanilang mga tirahan ng mga emergency response team. Dagdag pa rito ang helicopter na ipinadala para sa mga na-stranded sa ibang bahagi ng probinsya. Kasama rin rito ang 73 fire trucks at 35 mga bangka. Ayon sa mga otoridad ay aabot sa 83 mga tao na ang matagumpay na nailikas mula sa pagbaha. Samantala, patuloy ang ginagawang search and rescue ng mga opisyal sa mga lugar na lubhang apektado ng matinding pag-ulan. Para po mabigyan ng mga bagong ideya, expert tips at innovative solutions sa pagpapaganda ng tahanan at pagbuo ng mga proyekto, may bagong inilabas na libro ang Wilcon Depot. Nasa librong ito ang pinagsama-samang kontribusyon ng mga profesional at mga contributors na mahusay sa home improvement projects. Mark De La Rosa po para sa balita. Ipinagmamalaki ng Wilcon Depot ang household name pagdating sa home and construction supplies, ang paglulunsad ng kanilang Do It with Wilcon Home Improvement magazine na magsisilbing gabay sa paggawa ng ating pinapangarap na tahanan. We just had the launch of our new book, which is the Do It Wilcon book. What you can find there are the different, stories about home tours that we provided, and also in each page, it carries the Wilcon DNA, wherein it showcases the remarkable premium products that is only available at Wilcon. Ito ang magiging go-to guide ng bawat pamilyang Pilipino at ng construction industry para sa mga bagong ideya, expert tips at innovative solution sa pagpapaganda ng tahanan at pagbuo ng mga proyekto. Lubos ang pasasalamat ng Wilcon Depot sa lahat ng professionals and contributors na naging bahagi ng proyektong ito. Dahil sa kanilang creative insights, nabuo ang isang magazine na magiging batayan ng bawat isa para sa pagpaplano at pagpapatupad ng home improvement projects. Our commitment to continually serve every Filipino in helping them put to reality their dream homes and also helping them building their lives and building big ideas for them. Mark De La Rosa, para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nakararanas na malaking pag-angat ang inbound tourism ng China. Pinalalakas ito na mas pinadaling proseso para makapasok ang mga turista. Emi Kapilita Roja para sa karagdagang detalye. Kabilang sa pinadaling entry to China for tourists ang 144-hour visa-free transit policy. Sa ilalim ng policy na ito, ang mga bisita mula sa 54 na mga bansa, kabilang ang Estados Unidos, Canada at Britain, ay maaaring pumasok sa China ng hanggang 144 hours na walang visa. Ito ay para sa short-term activities tulad ng pamamasyal at pagbisita sa negosyo. Sa ngayon, ang patakarang ito ay pinalawak na sa 37 ports at 54 na mga bansa. Mula Enero hanggang Hulyo ng taong ito, nakapagtala ang Chinese ports ng higit sa 17 million inbound na biyahe na tumaas ng halos 130% kumpara noong nakaraang taon. Ayon sa National Immigration Administration ng China, inaasahan ang pagtaas na ito na magpasok ng higit sa 100 billion yuan o tinatayang $14 billion sa konsumo. Emi Kapilita Roja para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Haharap sa isang class action lawsuit sa California Federal Court ang kumpanyang Anthropic dahil sa copyright infringement. Ito ay matapos magsampa ng kaso ang tatlong authors matapos gamitin ang kanilang mga libro para sa artificial intelligence o AI training sa chatbot ng kumpanya na si Claude. Hindi naman nagbigay ng komento ang Anthropic hinggil sa kasong ito. Ang lawsuit ay inihain ni Andrea Bartz, Charles Grieber at Kirk Wallace Johnson na mga may akda ng fiction at non-fiction books. Higit sa copyright infringement sa libro ay kasalukuyan din itong humaharap sa isang lawsuit na inihain
gawain ng mga major music publishers. Ito ay dahil ginagamit umano ng Anthropic ang mga lyrics ng mga copyrighted songs kung saan ay mapapansing ginagamit din ito ni Claude chatbot. Sa harap nito, patuloy na iginigiit ng Anthropic at iba pang mga tech companies na saklaw pa rin ang fair use doctrine ng US law ang paggamit ng mga nakalap nilang materyales para sa training ng mga AI models. Ipinaliwanag ng International Tennis Integrity Agency o ITIA kung bakit hindi nila pinatawan ng suspension ng #1 ranked player na si Yannick Sinner matapos na magpositibo ito sa performance-enhancing drugs na mahigpit na ipinagbabawal sa professional level ng nasabing laro. Ayon sa ITIA, hindi nila nakita na nagpabaya ang French tennis star kahit na nagpositibo magitan ng cross-contamination sa gamot na inireseta ng kanyang physiotherapist. Naggagamot umano ang physio na si Sinner sa pamamagitan ng over-the-counter spray sa kanyang balat para sa maliit na sugat. Nilinaw din nila na matapos ang pag-utos ng batas sa tennis community. Si Sinner ay nagwagi ng 5 titulo ngayong season kung saan noong Enero ay nagkampiyon ito sa Australian Open at nitong Hunyo ay umangat ang ranking niya sa #1. Ginulat ni Taylor Swift ang mga Swifties sa kanyang final European Eras Tour. Ito ay matapos niyang ilabas ang music video ng kantang I Can Do It Broken. Makikita sa mahigit sa 4 na minutong music video ang behind-the-scenes look ni Swift sa kanyang mga nagdaang Eras Tour. Kasama rin dito ang ilang eksena ng kanyang mga background dancers at maging tour crew members. Dagdag pa rito ang kasagutan sa tanong kung saan nga ba napupunta si Swift sa tuwing ito ay tumatalon sa stage, pati na rin ang kanyang cleaning carts sa opening ng concert. Ilan ito sa mga katotohanang bumasag sa iba't ibang teorya na kumalat sa kwento ng I Can Do It Broken. Taliwas naman ito sa hinala ng ilang fans ng music video na ito ay patungkol sa kanyang dating boyfriend na si Joe Alwyn. Samantala, formal nang nagtapos ang European Eras Tour na may 5 magkakasunod na shows sa Wembley Stadium, London. Sinalubong ni King Charles ang mga tao na nakaligtas mula sa nangyaring pananaksak. Ito ay matapos niyang dumating sa Southport. Malakas na hiyawan ang salubong ng mga tao nang dumating si King Charles sa Merseyside town bilang bahagi ng pakikiramay sa mga biktima. Dagdag pa rito ay nalaman niya sa isang pribadong pagpupulong ang detalye ng nangyaring pananaksak kung saan ay pinirmahan niya ang Book of Condolence. Kasunod nito ay nakipagkita rin siya sa mga regional leaders at frontline staff ng Merseyside's police na naging parte ng pagresponde sa insidente. Kinilala ang mga nasawing bata mula sa pananaksak sa Taylor Swift theme dance class na sina B.B. King, 6 na taong gulang, si Elsie Dot Stancombe, 7 taong gulang, at Alice De Silva Aguiar, 9 na taong gulang. Samantala, binati at nakipagkamay naman ang hari sa mga taong nag-aabang sa labas ng town hall. Inaabangan na ang pagbubukas ng kauna-unahang Nintendo Museum sa Japan sa darating na October 2. Ayon sa Japan Nintendo, ilan sa mga dapat abangan sa pagbubukas nito ay ang mga vintage video games at ang mga interactive characters mula sa Super Mario. Matatagpuan ang nasabing museum sa loob ng dating 1969 factory sa syudad ng Uji sa Kyoto na ngayon ay nirenovate para maging museum. Dagdag pa rito ang video ni Shigeru Miyamoto na siyang gumawa sa tanyag na Super Mario Brothers at ng iba pang mga sikat na laro. Makikita naman sa loob nito ang nakahandang shooting game na mula sa mga unang console ng Nintendo, pati na rin ang isang higanting controller. Samantala, magsisimula ang pagbebenta ng tickets sa museum mula October hanggang November sa halagang $22 para sa adults at mas mababang presyo naman para sa mga bata. Pumanaw na po ngayon ang tinaguriang pinakamatandang tao sa buong mundo na si Maria Brania sa edad na 117.
Ayon sa kanyang pamilya ay payapang namaalam si Maria habang ito ay natutulog na walang nararamdaman na anumang malubhang sakit. Kinumpirma rin nila ito na ito ay tuluyang namaalam sa nursing home sa Catalan town. Tanyag naman ang kanyang social media account sa X bilang Super Catalan Grandma na may linyang I am old, very old, but not an idiot. Matapos ang naging pagkasawi ni Maria ay si Tomiko Itoka sa Japan na ngayon ang kinikilalang pinakamatandang tao sa edad na 116. Samantala, batay sa Guinness World of Records, ang pinakamatandang tao na nabuhay ay si Jean Louise Calment na pumanaw naman sa edad na 122 years old. What a life well lived for Totoo. her. Tsaka alam mo, isipin mo, ano kaya ang sikreto ng mga taong nabubuhay ng pagkahaba-haba, no? Sabi nila, kumain daw ng maraming gulay. Di ba? Mahilig ka ba Isa sa yun. gulay? Ay, favorite ko ang Ako gulay. din. Mahilig din ako sa gulay. Nung So, bata kahit pa paano may pag-asa tayo. Nung bata ako, hindi ako mahilig sa gulay. Totoo ba? Pero siguro nag-kick in yung Ilocano blood ko. Alam mo naman, mahilig kami sa mga pinakbet kending-ding. Ako yan na nga. Itatanong ko pa lang naman sana kung ano ang Ilocano for gulay. Ano ba, Nina? Hindi, sabi mo na nga. Ang sagot nga ay pinakbet. Pinakbet, gayam. Ayan, maraming Pero diba? nanonood sa atin, Nina. From Cagayan, ang Ilocos. So, yung pagrabikan niya, yung mga kabagyan. Same. Di ba yung ako? Natakam tuloy ako sa pakbet. Gusto ko din. Ikaw ba, anong paborito mo gulay, Nina? Marami. Actually, ampalaya, love ko yan. Nabanggit mo na rin lang yung pinakbet. Isa sa mga sahog niya na yung ampalaya. Love na love ko yung ampalaya. Sasamahan mo ng scrambled egg. Ginisa. Wow. Ginisang ampalaya sa itlog. Ang sarap. Ako, Nina, bakit ba lagi na lang pagkain na pinag-uusapan? Kasi pag-uwi, yan ang unang aatupagin natin. Tama. Ang kumain kasama ng kanin. Ako, yayain naman natin sa susunod si Alma. Oo nga. Mag-midnight snack tayo ng kanin. Nako, wag niyo pong seseryosohin. Baka akala ng marami dyan ay ibinibida ko na kumain tayo ng kanin sa ating gabi. Hindi po maganda yan dahil ang susunod dyan, matutulog na lang tayo. So not good to be digesting or taking in carbohydrates pa bago magpahinga na, di ba? Kumbaga, na ini-inspire lang namin Nina na aming sarili sa aming mga ulam sa kinabukasan. Tanungin natin anong ulam ni Miss Alma Angeles na paborito, lalo na kung mahilig ba ito sa gulay. So, tandaan, mula Lunes hanggang Biyernes, narito kami ni Nina para maghatid ng balita saan mang tako ng mundo. Muli, ako po si Rikki Mathay. At ako naman, si Nina Rikki Alagao Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Rikki. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles, and you're watching Net 25 World News. On tonight's headline. Former President Barack Obama and former First Lady Michelle Obama took center stage at the Democratic National Convention, delivering powerful speeches in support of Kamala Harris. Who's going to tell him that the job he's currently seeking might just be one of those black jobs? This weird obsession with crowd sizes. The news starts now. Former President Barack Obama and former First Lady Michelle Obama took center stage at the Democratic National Convention on Tuesday night, delivering powerful speeches in support of Kamala Harris. As America's first black president, Obama is leveraging his significant political influence to rally support for Harris in her last-minute bid for the presidency against Republican Donald Trump. Let's take a listen to some of the key moments. For years, Donald Trump did everything in his power to try to make people fear us. See, his limited, narrow view of the world made him feel threatened by the existence of two hard-working, highly educated, successful people who happen to be black. Who's
tell him that the job he's currently seeking might just be one of those black jobs? Pulling no punches, she cautioned that Trump would try to distort Harris's truth. Doubling down on ugly, misogynistic, racist lies as a substitute for real ideas and solutions that will actually make people's lives better. America, hope is making a comeback. Yeah, but it is now my honor to introduce somebody who knows a whole lot about hope. Please welcome America's 44th president and the love of my life, Barack Obama. Here's a 78-year-old billionaire who has not stopped whining about his problems since he rode down his golden escalator 9 years ago. It has been a constant stream of gripes and grievances that's actually been getting worse now that he's afraid of losing to Kamala. There's the childish nicknames, the crazy conspiracy theories, this weird obsession with crowd sizes. We do not need 4 more years of bluster and bumbling and chaos. We have seen that movie before, and we all know that the sequel is usually worse. We will elect Kamala Harris as the next president of the United States, and Tim Walz as the next vice president of the United States. Trump launched his political career through racist attacks on Obama's citizenship status and has reprised similar attacks on Harris. Now, Republicans who have left the fold since Trump's takeover of their party crossed the aisle on Tuesday night to address the convention, including Trump's former White House press secretary, Stephanie Grisham. I wasn't just a Trump supporter, I was a true believer. I was one of his closest advisors. The Trump family became my family. I spent Easter, Thanksgiving, Christmas, and New Year's all at Mar-a-Lago. I saw him when the cameras were off. Behind closed doors, Trump mocks his supporters. He calls them basement dwellers. He has no empathy, no morals, and no fidelity to the truth. He used to tell me, "It doesn't matter what you say, Stephanie. Say it enough and people will believe you." On January 6th, I asked Melania if we could at least tweet that while peaceful protest is the right of every American, there's no place for lawlessness or violence. She replied with one word, "No." I became the first senior staffer to resign that day. I couldn't be part of the insanity any longer. When I was press secretary, I got skewered for never holding a White House briefing. It's because, unlike my boss, I never wanted to stand at that podium and lie. Now here I am, behind a podium, advocating for a Democrat. And that's because I love my country more than my party. Now, outside the venue, a demonstration near Chicago's Israeli consulate briefly turned violent after a group of about 50 separated from the larger protest and pushed against a police line. Several arrests were made. Protests against the U.S. support for Israel's war in Gaza have overshadowed the convention, but most speakers avoided the topic. U.S. Senator Bernie Sanders was an exception. We must end this horrific war in Gaza. Bring home the hostages and demand an immediate ceasefire.
Now, Israel has recovered the bodies of 6 hostages from the Khan Yunis area in southern Gaza, according to statements from the military and the Prime Minister's office on Tuesday. אנחנו נחושים להשיב את כל החטופים הביתה, את החיים לשיקום ואת החללים לקבורה. אנחנו פועלים מסביב לשעון ליצירת התנאים לכך. הלילה הצלחנו לחלץ את 6 החטופים, אבל זה היה מאוחר מדי בשבילם. הם נהרגו בשבי חמאס והובאו היום לקבורה בישראל. כעת מוחזקים בשבי החמאס 109 חטופות וחטופים. Of the hostage families acknowledged the news but urged the government to finalize a deal with Hamas, the Gaza-based militant group, to secure the release of the remaining hostages. In response, protesters in Jerusalem took to the streets Tuesday evening holding signs that read sorry as a form of apology to the hostages and their families. We were informed about 6 of our dearest people were no more alive. All of them were kidnapped alive and survived months in captivity, but were killed before we managed to get a deal that will bring them back alive. I'm holding the sign of Nadav Popelwell, and my sign is saying Hannah. It's the name of his mother. We are sorry that we didn't manage to get your son Nadav back alive. We came in this evening because the Bibi and the government is killing the hostages, literally one by one. They don't care. They care only about the government and the politics. And someone has to, to cry their voice, to cry for them. There are still 109 hostages. Some of them are already dead, but there are a couple of dozen that are not. And every day is danger for them. Meanwhile, U.S. Secretary of State Antony Blinken is in the Middle East this week, attempting to broker a ceasefire and a hostage return agreement between Israel and Hamas. On the fierce urgency of now. This needs to get done, and it needs to get done in the days ahead, and we will do everything possible to get it across the finish line. We need to get the ceasefire and hostage agreement over the finish line, and we need to do it now. The conflict in Gaza erupted on October 7, 2023, when Hamas militants attacked Israeli communities, killing approximately 1,200 people and abducting around 250 hostages, according to Israeli reports. In response, Israel's military has launched extensive operations in Gaza, leading to the displacement of nearly all 2.3 million residents, widespread devastation, and the deaths of at least 40,000 people, according to Palestinian health authorities. Despite a global alert by the World Health Organization and concerns over a new variant, a leading health expert believes the spread of Mpox can be controlled. And to avoid the panic, the WHO is urging quick action, including making sure people in areas where the disease is endemic are immunized. Thomas I. Likeness for more. Mpox is a viral infection that causes pus-filled lesions and flu-like symptoms. Usually it's mild, but it can be fatal. There are now a couple of variants spreading. They call the variants clades. After the most recent outbreak of the new variant, the WHO declared a public health emergency of international concern. Mpox spreads easily through close contact, but there's no evidence it spreads through the air. So is Mpox going to be the new pandemic? Are we at the precipice of another COVID situation? WHO Regional Director Hans Kluge says no. Mpox is not the new COVID. Regardless of whether it's Mpox clade 1 behind the ongoing outbreak in East Central Africa or Mpox clade 2 behind the 2022 outbreak that initially impacted Europe and has continued to circulate in Europe since. We know quite a lot about clade 2 already. We still have to learn more about clade 1. Kluge says the disease can be controlled, but he says it's going to take a global effort. And Kluge says we're at a crossroads. So will we choose to put the systems in place to control
and eliminate mpox globally, or we will enter another cycle of panic and neglect. How we respond now and in the years to come will prove a critical test for Europe and the world. Kluge says about 100 new cases of the Clade 2 variant are being reported every month in Europe. But he says awareness of the infection has prompted health officials to take some proactive measures. The current state of alert due to Clade 1 gives Europe the opportunity to refocus on Clade 2, a second chance, let's say, to strengthen mpox surveillance and diagnostics, to issue public health advice, including to travelers, grounded in science, not in fear, not using stigma, and not through discrimination, to procure vaccines and antivirals for those who may need them, based on a strategic risk assessment. The epicenter of the disease is in West and Central Africa. Dr. Salim Abdul Karim of Africa's Center for Disease Control says it's a challenge to try to tame outbreaks of the infection in countries like Congo. The population protection has changed, the virus has changed, and all of this is occurring in that part of the DRC that is politically unstable and is in the middle of a war. So the healthcare services have collapsed. We can't even get the samples to the labs there. So more than half the patients are being diagnosed clinically because we don't have lab results. So you've got all of the problems together in this sort of perfect storm. In the past year and a half since the latest outbreak began in Congo, there have been more than 27,000 cases and more than 1,100 deaths from mpox. Most of the deaths have been among children. Vulnerable countries like Congo are scrambling to get enough vaccines. Some vaccine is on the way, and immunization could begin in the next few days. But there isn't enough to go around. The problem is also compounded by no money for research. And even the basics are difficult to achieve. Things like getting basic preventative information out so people can protect themselves from the infection. But as the World Health Organization has warned, the problem extends beyond Africa. It's a global health concern that requires global cooperation. Thomas I. Likeness, at 25 World News. The Democratic Republic of Congo is on the brink of receiving its first mpox vaccines, thanks to promises from Japan and the U.S. The country has been grappling with a significant outbreak, and the vaccines could be a lifeline. The Democratic Republic of the Congo hopes to receive its first doses of an mpox vaccine next week, following promises from Japan and the United States to help fight its outbreak. That's according to Congolese Health Minister Samuel Roger Kamba Malamba on Monday. I hope that the vaccines will arrive next week. You know, it's really a whole logistics chain, from our acceptance first, and then a few administrative procedures before shipment. But our strategic vaccination response plan is already ready. We're just waiting for the vaccines to arrive. Earlier on Monday, Japan's Ministry of Health, Labor and Welfare said in an email statement to Reuters that it was preparing to provide Congo with mpox vaccines and needles in cooperation with the World Health Organization and other partners. Their arrival would help address a huge inequity that left African countries with no access to the 2 shots used in a 2022 outbreak, while the vaccines were widely available in Europe and the U.S. Global vaccine group Gavi said last week it had up to $500 million to spend on getting shots to impacted countries. The DRC's health minister said, quote, Gavi has offered to make the vaccines available and we agreed. The World Health Organization declared mpox a global public health emergency last week for the second time in 2 years as new variant Clade 1b spread rapidly in Africa. The DRC has 16,700 recorded cases and over 570 deaths, the health minister said.
Tensions are rising in the Taiwan Strait as two German warships prepare to navigate the sensitive waterway. This bold move, signaling Germany's solidarity with Taiwan and commitment to freedom of navigation, is causing significant unease in Beijing. Take a look. Germany has recently taken a stand, sending two warships, the supply ship Frankfurt am Main and the frigate Baden-Württemberg, to the region in May. Now stationed near the Taiwan Strait, the commander of these ships is ready to proceed, intending to fly the German flag and make their presence known near Taiwan. If they move forward, this will be the first German ships to navigate the Taiwan Strait since 2002, a decision likely to anger China. Beijing continues to assert that Taiwan is part of the mainland and strongly opposes any foreign military activity in the Taiwan Strait. 此次行动旨在增强对台湾海峡的海上交通管控和应急救援能力，切实保障在台湾海峡航行、生产作业的船舶、设施和人员的生命财产安全。 Despite China's opposition, an increasing number of Western nations are deploying warships to the area. American vessels regularly traverse the Taiwan Strait, often leading to close encounters with the Chinese Navy. Last year, a tense incident occurred when a Chinese ship attempted to intercept a passing American destroyer. Similar actions are expected when the German ships attempt to cross. Reports suggest that the German warships could enter the Taiwan Strait next month, with plans to stop in South Korea and the Philippines and participate in military drills with other Western alliances such as the US, France, and Italy. Western nations are determined to maintain an open and free Indo-Pacific. In a display of readiness, Taiwan recently conducted missile drills, successfully testing both the indigenous Skyboat 3 and the US-made Patriot missiles, which are essential for defense against potential Chinese aggression. 我想今天所有发射的飞弹都顺利的命中目标。 那么也展现了两个部分的意义，一个部分是我们的官兵的训练是非常扎实，那么另外一个部分，那么我们的武器装备透过这个整个的一个验证的过程，实弹射击的过程也得到了一个验证。整体而言，基本上我们已经达到了我们的一个目标。All missiles hit their target, showcasing Taiwan's strong defense capabilities. Meanwhile, China is continuing to intensify its military activities in the area, with 5 Chinese aircraft and 11 ships spotted near Taiwan just today. As China increases pressure on Taiwan, Western nations appear prepared to respond in kind. Russian President Vladimir Putin and Chechen leader Ramzan Kadyrov on Tuesday inspected Chechen troops and volunteers readying to fight Ukraine, according to the Kremlin, in what was Putin's first trip in 13 years to the North Caucasus Republic. The previously unannounced trip to the mostly Muslim republic that is part of Russia comes as Moscow fights to push Ukrainian forces out of its Kursk region, 2 weeks after they smashed through the border in the largest invasion of Russia since World War II. As long as we have men like you, we are absolutely invincible, Putin told troops at the Russian Special Forces University, a training school in Chechnya's Gudermez, according to a transcript on the Kremlin's website. Здесь в тире стрелять, а другое дело подвергать свою жизнь и здоровье опасности. Но у вас есть внутренняя потребность защищать Отечество и мужество принять такое решение. Знаете, ребята, еще в завершении короткой встречи сказать, мы вами гордимся. Мы вам гордимся. Спасибо. The foreign occupation of Russian land has been an embarrassment for Putin and his army, even as Russian forces continue their gradual but steady advances on the front line in eastern Ukraine. Kadyrov, sanctioned by the United States in 2020 and in 2022 for alleged human rights abuses and mobilizing Chechen troops to fight Ukraine, told Putin at a separate meeting on Tuesday that Chechnya had sent more than 47,000 troops since the start of the war to fight Ukraine, including about 19,000 volunteers.
Now, before heading to Chechnya, Putin visited for the first time in at least 16 years in the town Beslan in North Ossetia. The 2004 school siege by Islamic militants there left more than 330 dead in what has been the bloodiest incident of its kind in modern Russian history. Among those killed were 136 children, Putin said at a meeting in Beslan with the mothers of the children killed in the attack. In his opening remarks, he also likened those who fight against Russian forces in Kursk region to those responsible for taking hostages in Beslan school in 2004. И так как мы боролись с террористами, нам сегодня приходится бороться с теми, кто творит преступления в Курской области, в Донбассе, в Новороссии. Но так же, как в борьбе с терроризмом мы добились своих целей, мы добьемся этих целей и на этом направлении, в борьбе с неонацизмом. И, безусловно, покараем преступников. В этом не может быть никаких сомнений. Ну, когда я говорю... We'll be back with more news right after this break. Dahil walang hinto ang balita. Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang Net 25. Matatag, matapag, matapak. Let's net together sa Net 25. Sa Net 25. Welcome back. Divers resumed a search today for survivors after British tech entrepreneur Mike Lynch's yacht sank off the coast of Sicily 2 days ago. The hopes dwindled of finding the 6 missing people alive. Take a look. Mike Lynch, the tech tycoon missing after his luxury yacht sank off Sicily, spent more than a decade building Britain's biggest software company, then almost a sell again fighting fraud charges related to its multi-billion-pound sale. Lynch founded Autonomy from his groundbreaking research at Cambridge University in 1996 and was lauded by shareholders, scientists, and politicians when he sold it to Hewlett-Packard for $11 billion 15 years later. But in late 2012, HP stunned Wall Street and the City of London by alleging a massive accounting scandal for the business and writing off $8.8 billion of its value. Lynch, known for an abrasive intellectual charm, said HP did not know what it was doing with Autonomy, which searched and organized data using patent algorithms based on mathematics developed in the 18th century by Reverend Thomas Bayes. He spent the next 12 years in courts trying to clear his name, locked in some of the biggest legal battles in corporate history. HP pursued Lynch in London's High Court for $5 billion. It won most of its case in 2022 and is still awaiting the award of damages. A person familiar with the rescue effort said Lynch and his wife, Agila were on the 56-meter, 184 feet long British registered Bayesian sailboat when it was struck by an unexpectedly violent storm and sank off the Sicilian capital Palermo early on Monday. Looking at the extreme weather, and if it was a water spout, which it appears to be, it's what I would class as like a black swan event. So we've got this high impact but low probability event, and even outside of the maritime industry, all industries struggle with the black swan events. How much preparedness do we put in place? How much planning? How much risk are we willing to take? What's caused the vessel to incline to such an angle is what is critical. So whether that was because the keel wasn't properly deployed, or whether that was because, for instance, some of the sail may have come loose from the mast, which has contributed towards that angle, or whether it was simply because the wind speeds experienced by this water spout were so extreme it inclined the vessel over. The authorities, I've got faith, will get to the bottom of that, because there is the eyewitness accounts from the shore and the other vessels. There are obviously survivors from the vessel, and the wreckage as well. So the wreckage is also
intact on the seabed. So we'll be able to use those three sources to really get to the bottom of what has happened. The yacht was owned by Lig's family and had 22 people on board when it sank just before sunrise. Reporting for Net 25 World News, this is Hilary Mendoza from Edinburgh, United Kingdom. Back to you, Amma. Japan is experiencing a tourism boom with a record-breaking number of foreign visitors in July. The weekend and summer holidays are driving the surge as travelers from around the world flock to the country. The number of visitors in July surpassed the previous high set just last month, with over 3.2 million people arriving for business and leisure. This brings the total for the year to more than 21 million, putting Japan on track to shatter its annual record set before the pandemic. A 116-year-old Japanese woman is now the leading candidate for the Guinness World Record title of the world's oldest person. Tomiko Ituka, born in 1908, has taken the top spot following the recent passing of the previous record holder. Ituko, a former mountaineer, has lived a remarkable life. In her 70s, she frequently climbed mountains, including the 3,067-meter Mount Ontake. Even in her 100s, she continued to be active, climbing the stone steps of a Shia shrine without a cane. As the world continues to celebrate the lives of these extraordinary individuals, we await the official confirmation of Tomiko Ituka's new Guinness World Record title. The future of technology is on full display in Beijing this week. The World Robot Conference is showcasing the latest and greatest in robotics, from humanoid robots that can mimic human emotions to robot dogs and even a robot crepe chef. Visitors are lining up to try the delicious, freshly made crepes served by the robotic chef. One attendee, Liu Zhujun, was amazed by the quality and convenience. 这是谁的呢？这几号呢？我这也看不到啊。煎的还是挺不错的啊。他们有一个扫码选择你要买的这个煎饼的款式，它总共有两款，一种是辣的，一种是不辣的。我选的是不辣的，还有选的是放2个鸡蛋。选完订单交完钱之后，就可以在扫码开始制作了，制作过程也就2分钟的时间就可以。The conference runs through August 25th, offering a glimpse into a future where robots play an even bigger role in our daily lives. 我觉得展望是好的，但是我们面对的挑战还是很大的。And with that, we end tonight's broadcast. For everyone here on Net 25, I'm Alma Angeles. Thank you all for joining us. We'll see you back tomorrow. Good night.